James ni sa SMU gihel freelance mga snack From Dubai. mo Ay palihog dito sa mga kawalan po from Dubai. tipo Paul kani guys pangata si Mark ayan sa mga karon din guys ayun mga tao Palihog po sa mga PRBs yung mga o bihon na kanalan. Umpisa pa ang iyong nadawat na titulo. Isa ka pa maayo. Palihog dito sa kanalan. Palihog dito. makaturog tinda ka tong night ito lang Palihog isama ang mga titulo. We will start our class to join from the representative of our respective leaders. Kubaya po ka deliver sa katigbigan oy pa na Pareho po kayo, ihati ang kanan sa pagkakas. ay ko tong ready ko nga ready One, two, three, smile! Yung gawin na ito ang ito mga palihog dito. Sa mga Carmen Municipality, we recognize. Give them a round of applause. At sunod, ang Hata Municipality, palihog dito, we recognize. Let's give them a round of applause. Member for Dara Attorney Virgilio Almendes. A big round of applause, please. Baik putra kesadaran. Ako din ito sa Indonesia. Ako posibilidad. Ako din ito dalam perintahmu. Kung nabaligyan ang lahat. O di ang pagkaway mo. Kung wala na namin ang salat. wow Sa iyo ako din. morning hard guys dapat nang humana nga Pagkakataon yun. program para Kakabuhay. mangulit na Ako kayo masama na thank you bye ang pakatan sa pagkakataon. bye Ang pagtulog.